kay ngumingiti, ako'y medyo nakikiti. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi. Kailan kaya kita may uuwi? Sige na, sige na. Hello, good day mga idol. Ito na naman ang inyong Brother King Challenger. Ito, at ito, gagawa po ako ngayon ng ayan, pot fryer. Ayan, papalitan ko po siya ng gulong mga idol. Papalitan ko ng gulong at sa Sabado ay aking dadalhin sa branch. Ayan, ayan po, kukuhain ko yung gulong nitong isa idol. Itong dito. Kunin ko yung mga gulong. Ayan, tanggal ko na po yung dalawa. Okay. Mga idol, samahan niyo po ako sa aking gagawin. Muli, papasalamat po ako sa inyong suporta. Okay. Umpisa ko na po yung gawain mga idol. Thank you so much sa lagi niyong pagsuporta sa aking channel. At kailangan hindi ng katawan mga idol. At yeah, nakakit na yung katawan. Dami mo ng trabaho. Okay, mga idol, saan ko na? Fall in love. I'll never get a fall in love. I mean it fall in love again. Napulang po yung mga idol. Tuloy sabi lang kahit busy sa work at medyo pagod. Ba't naman tayo mga idol? Okay. Okay. Tawa-tawa ka pang ibog ka dyan ha. Ipog na yung kamay ko. Yun, at medyo nakakapraning dito sa aking lugar. Isa lang kong ginagawa. Wala akong kasama. Ayan. Kailangan nagawa tayo ng parang para hindi tayo huli. Yeah. Dead na dead talaga ako sa mga pakimot-kimot mo. Mapagi kay ngumingiti, ako'y medyo nakikiti. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi. Kailan kaya kita may uuwi? Sige na, sige na.
Sige na, sige na. Noon pa man, ikaw lang talaga. Ang pangarap ko sa Pilipinas. Kailan kaya ako maka-score? Kailan kaya ma-arbor? Kailangan ko ang iyong labi. Kailangan ko ang iyong pisngi. Kailan kaya kita may uuwi? Sige na, sige na. Yun. Sawa yung aking ibon, mga idol. Maawit din.